Mula po kay Ryan Espijo. Tanong ko po, Genesis 9.3. Di po ba kasama ang baboy? Uh, Brother Ryan Espijo, yung 9.3, bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay binibigay ko sa inyo. Hindi ko kasama yung baboy sa ipinapakain ng Diyos. Kasi dito sa chapter 7 pa lang, ay binanggit na ng Panginoon. Ikaw, Evangelist Lison, Ikaw, bisado mong sagot ito. Na, uh, ah, na, na lang. Na. Ah, maibahin natin yung sagot, ibang sige, na naman. Sige, sige, sige. <clears throat> <clears throat> <clears throat> uh -huh. Sa Noemi Tres, mga kapatid, eh, palibasa ngay ang pinakapunto kasi nila ni Brother Jutsan, gumagalaw. Eh, baboy gumagalaw naman. Hmm. Eh, hmm. dapat kasama yan doon kasi bawat gumagalaw eh. Kapatid, Naalala ko nga tuloy, Brother Richard, Brother Johnson, na nagkaroon kami ng debate, ginamit ito ng kaibigan nating iglesia. Sabi niya, lahat ng gumagalaw ay kakainin. Eh, hey, nagkunwari akong nagdrama lang na nanigas ako ng gano'n na hindi eh, na akong gumagalaw. Sabi niya, magsalita ka, gumalaw ka naman. Sabi ko, mga ako ka na huwag mo akong kainin. Sabi niya, piluso po. kasi eh, sabi ko naman, sabi mo kasi, kasasabi mo lang kanina lahat ng gumagalaw ay kakainin. Kapatid, yung Genesis 9, bitalatang 3, bawat gumagalaw na nabubuhay, maging pagkain ninyo. Ano ba yung pagkain ninyo? Gaya ng ano? Katulad ng alin? Kasama ng uh, kaparyo ng ano? Gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay binibigay ko sa inyo. Hindi po kasama dito ang baboy. Nalala nyo po yung Genesis chapter uh, 7 na ang Diyos po ay nagpaakyat ng mga animals doon po sa daong na kung saan tigda dalawang paris ang lalakit-babay, marumi po yun. At tigpipitong paris naman, malinis na mga ayok na kinikilala, lalakit-babay. In short, hindi lahat ng gumagalaw ay makain kasi ang Diyos na rin po naman mismo ang nagbigay ng distinction na may malinis, may marumi, may marumi, may malinis. Kapag gumagalaw, pero hindi lahat na gumagalaw, kakainin. Kaya tanong nyo, kasama po ba ang baboy dyan? Kasama po ang baboy, of course. Kung di man kakainin ang inyong tinutukoy o kakainin, dito sa puntong ito, hindi po kasamang kainin ang karumal duman. Brother Johnson, Sige, meron pa uh, ba? Brother Richard, <coughs> meron pa kita yun na lang, lagi natin sinasabi na doon naman sa lahat, lagi naman may, may ano yan, may uh, distinction. Dito, Oo, o. Kasi pina, ano na, dumating na naman tayo nga doon sa lubi-lubi, ano ho? Hindi ah, ba? Nasabi ko nga may mga nalason, hindi po yung mga luntian, ay kakainin mo ng lahat kasi meron ding mga nakakalason at napapatunayan naman na yan. Brother Johnson, wala nang debate dyan. Naman. O kaya, titignan pa rin natin doon sa konteksto. At ahihiraming ah, ko lang yung sinasabi ni Evangelist dito at sinasabi ko rin naman ito. Sa pagitan halimbawa ng mga hayop na malinis at marumi. Eh bakit naman sa katinuan ng iyong isip? May Correct. marumi, may malinis, doon ka sa marumi. Eh meron namang malinis. Kuba? At tandaan po natin, hindi lahat ng nilikha ng Diyos ay intended para ipakain. Evangelization at practice. Ano po? may kanya-kanya silang purpose. At alam din naman po yan, ang papatunayan din yan, maging ng mga pag-aaral din po ng tensya, bukod sa sinasabi ng Biblia, uh, Evangelist Tison at uh, Brother uh, Johnson. O ayan, kaya dito po ay masasabi natin na una, wala talagang, ano, wala talagang sinabing idama yung baboy, lalong-lalo -lalo na sa mga Ah, laging mahilig sa may mababasa ba? Eh wala nga ng baboy dyan na sinasabing kainin tapos gustong kainin. Doon naman sa maliwanag na ayaw ipakain ng baboy, eh gagawin namang dahil lang nilinis na, wala rin namang mabasang nilinis na yung baboy. Kaya kung ating masasabi dito, Brother Johnson, Evangelist Tison, ay eh, palusot na lang talaga eh. Palusot na lang talaga. Correct. Ano ba mawawala sa atin, Brother Johnson at Evangelist Tison, kung ipapangaral natin ang baboy ay dapat nang kainin? Kung totoo naman, ano ba mawawala sa atin? Eh dati nga tayong galing dun. naman. Oh, di po ba? Walang maidudulot na harm sa atin spiritually speaking, lalong-lalo na kung totoo ito. Oh, pero bakit natin ipinagsisigawan na huwag kainin ang baboy kasi yun <clears throat> po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Aman ah, kapatid ang totoo, Brother Johnson Evangelist tison kumain kayo ng baboy. Hindi hindi naman talaga tayo apektado, di po ba? Naman. No, oh. oh hindi naman tayo ano kung kahit litsyon ng ulam yung araw-araw, hindi naman kami epektado. Pero ang atin lang dito, yung aral. Yun ang ating, uh, kumbaga, ay pinahahalagahan dito. Yung aral. Whether you like it or not, apektado kami o hindi. Dahil sa totoo nga, hindi. Pero ang amin dito, apektado kami sa katotohanan kapag hindi sinusunod o kinokontra. anyway, hindi naman namin kayo hinahatulan. Again, no, hindi namin kayo natulan lalong lalo na kung yun naman talagang inyong pagkaalam at di naman kayo discover na alam nyo na, naliwanagan na, takot nagpipilit lang. Brother John, sa natin, Vangelis Piso. Correct. Hindi namin pero kung alam nyo na nagmamatigas lang kayo, nako, mga kapatid, ha? Ingat po, kasi pananagutin tayo ng Panginoon. Kapag patuloy natin ginagawa, ay alam na natin at tayo po'y nagmamatigas lang. Ha? Ngayon, kasamang baboy, sure. Wala sa talata. At kung unawain, again, eh, gamitin ang common sense at sense of the common Correct. na may malinis bakit marumi ang iyong kakainin. Ayan. Meron akong ipapakita dito ang ano, ha, sample ng ano. Kasi kung mapapansin po niyo dyan sa talata, mga kapatid, bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay binibigay ko sa inyo. So, lagi natin narir nababangit dito yung Common sense at saka sense of the common. Big sabihin, kung papaanong ang mga gumagalaw ay hindi lahat pwedeng kainin, ganun din yung mga pananim na hindi lahat pwedeng kainin. Meron pong pananim kasi na nakakalason. Ito nga, binanggit ko na ito, pero ngayon naglagay ako ng picture. Limawa, yung uh, orleander. ang bulaklak po nito ay ito. Oh. Marami sa amin ah. Oo. Oh. Lason ito. Mm -hmm. Ang lason nito ay matatagpuan sa sanga at dahon. Sinisiran nito ang puso ng tao pati ang sistema ng loob ng ating katawan na siyang magiging dahilan ng iyong kamatayan. Oh, 'yan oh, na-research natin 'yan. Tapos pangalawa itong Dieffenbachia o yung tinatawag na Elephant Ear. Sa sa amin ito ay badjang. Ah, 'yan ba yung badjang? Ah, oh, makati ito. Pagka na Jupiter 'yung ano diyan at kineskes oh. sa balat mo, balat, lapnos bakati. lapnos 'yan. <clears throat> lahat ng bahagi ng halaman itoy mapanganib kapag ito ay kinain mo, malalapnos ang bibig mo at mamamaga ang dila mo na ano pa tsisikip ito sa lalamunan mo hanggang sa di ka na makahinga. Nadi wag na kayo diyang mga haspa. Oh. So hindi lahat ng pananim, pero nakalagay doon sa talatang iyon. Yan o. Pati yung mga sariwang pananing, ibinigay din. Ay, halakain daw kayo ng badjang Ay, ayun. ay may, may ano nga sa amin yan, eh, pag gusto mong, ay, wako, kung totoo yun, ah, na pagka merong nanluloko na nagdudumi doon sa harap ng bahay mong tao, eh, kusan mo daw ng badjang yan, eh, Kusang malapnos daw yung puwete. Eh, ayun ko sabi nila. Pero yon talaga bajang pag ikaw ay, pagka tinaga mo yung ano noon, yung dahon at yun ay nadag, na ano yung dagta. Lapnos talaga ang, ang, balat mo. Nalala ko, Brother Johnson, yung badjang na yan, nung ako'y missionary teacher sa mga manobo sa Bukidnon. noon, <clears throat> pagka isa sa kanila ay nahuli, halimbawa, ikaw nagnakaw, hindi siya, nagkaal hindi nagkaalaman ngayon, ano? kung sino. Uh -huh. Ang gagawin ng <laughs> chifting, kukuha ng badjang, kakayasin niya yun, di parang kumakatas-katas yan, ipapalo sa likod ng dalawang ito. Kung sino ang kakatihan daw, Uh -huh. Ay siya daw yung nagnakaw. Nako kapatid, magnanakaw ka man di pagka tinamaan ka niyan. Makati talaga yan. Huwag <laughs> <clears throat> kayong mangas diyan. At talagang, kaya yan ang punto diyan. Hindi rin naman, palibasa'y may sariwang pananim, lahat ng pananim kainin, isipin mo rin. Ay, eh, kaya nga tayo may common sense eh. Alam mo naman yung putat, isa din yung putat mga kapatid, na nakakalason, marami yan sa Palawan. Eh hindi po po pwedeng din kainin din Ganon din po sa mga hayop May pakita lang ako sandaling versikulo kapatid Alimbawa ito tulad nito Leviticus 11 46 at 47 Magandang balita bigla Ito yung paborito ni Brother Richard eh. hmm. Ito ang mga tuntunin tungkol sa mga hayop Sa mga ibon at sa mga nilika sa tubig Para malaman ninyo ang malinis At hindi ang makakain At hindi makakain So may makakain talaga At hindi makakain hindi po um, lahat, kainin na lang. So kasama ba doon sa di dapat kainin ang baboy? Opo, basahin nyo po ang Kapitulo 11 ng Leviticus at Deuteronomy 14, doon po nyo mabasa ang batas na inilalahad ng Diyos na dapat pong sundan ng sino mang manampalataya at nanampalataya at ibig sumunod sa Panginoon.